Ang matagalan at palagiang pagte-telebabad sa, sa cellphone, posibleng magpapataas daw ng chance ng pagkakaroon ng brain tumor o cancer. Pahayag po yan mismo ng World Health Organization. Para pag-usapan yan, kasama natin ngayon ang Director ng Bureau of Health Devices and Technology ng Department of Health, si Director Agnet Peralta. Magandang umaga, Director Peralta. Welcome to News To Go. Thank you, Howie. Magandang umaga. Delikado na pala yung telebabad sa cellphone. Hindi naman. Let me um, explain. Ang WHO nag-announce na it has been classified as possibly carcinogenic lang. Oh, pero may posibilidad. Yeah, but anything is possible in this world actually. Ang classification na yun, 2B, ay ibang-iba sa classification na 1, which means carcinogenic. Ito, 2B, yung sabihin possibly carcinogenic lang. Ngunit nakalagay sa statement nila, The evidence is inconclusive. Okay. Hindi ka makaka-conclude na exposure to the what's coming out of the cellphone causes cancer hindi conclusive ang scientific evidence. Okay, pero may lumalabas na scientific evidence kasi bakit naman i sasabihin to ng WHO kung wala naman mm -mm. posibilidad or there's no reason to warn consumers of cell phones, uh -huh. di ba? So, ano ba yung posibilidad talaga? What's the what's the chance uh that people might acquire some kind of cancer or illness from using their cell phones a lot? That's just it. Yung studies kasi nagkaroon, ang pinaka latest nagkaroon ng tinatawag na interphone study. Uh -huh. That's a Uh, study na labintatlong bansa ang sumali. It's, it was a case control epidemiologic study. Ibig sabihin, ang ginawa nila, nag-enroll sila ng mga tao na merong cancer. Ito, glioma. So, meron glioma, meron wala. At tinanong nila, gano'ng katagal kang gumagamit ng cellphone? Ilang oras sa isang araw, sa isang linggo? At yun ang kanilang minarkahan. So, dahil doon mayroong tinatawag na posibilidad na recall bias. Kasi kung ikaw ay nagkaroon na ng cancer, syempre medyo yung experience yung yung history ng paggamit na cellphone pwedeng nabayas. So meron na yung isang question mark. And in fact, yung resulta ng lumbansa bansa hindi lahat ng studies ay eh, nagkaroon ng positive na na association. Yung iba wala. So hindi mo pwedeng i-conclude na based on a few studies lang na na-prove mo na na ang paggamit nito ay nagkakos ng glioma cancer. Okay, so ano bang meron ang cellphones na posibleng magkaroon ng ganyang klaseng epekto? Okay, ang cellphone natin lahat may antena sa loob. Yung antena na yon nag-e-emit ng tinatawag na radio frequency electromagnetic fields. Yun ang ibabato sa antena ng cell site na malapit sa iyo. So, kung wala nung antena sa cellphone mo, walang uh, posibilidad na mag magamit mo yung cellphone. Mm -hmm. So, saan nanggagaling yung epekto sa tao? Well, yun na nga, ang ginawa, nagkaroon sila ng studies at nagtanong sila doon sa nagkaroon ng glioma cancer kung gaano katagal sila gumamit na cellphone dahil iniisip nila ang paggam yung radio frequency electromagnetic fields na yon na lamang ng ulo mo ang posibleng nag-cause ng glioma cancer. Pero dahil nga hindi lahat ng no studies gano'n, hindi consistent ang resulta. Hmm. Yung iba positive association, yung iba wala. Okay. Kaya hindi ka pwedeng magsabi na, yun nga ang dahilan kung bakit nagka-glioma cancer yung mga tao. Mm. Ngunit dahil nga ayaw naman natin yung mga tao na basta-basta na lang, eh, walang alam tungkol sa mm. naging resulta, mm. sinasabi na nila ang classification ay possibly lamang, possibly. So yung mga sinurvey nila ng mga pasyente o yung mga tao, no? Uh, yung gamit nila ng cellphone, yung tinatapat sa tenga. oo Okay. Kung gumamit ka naman ng earphones o malayo sa iyo yung cellphone, ano yon Safe na ba yun? Oo. Kasi ilayo mo lang ng kaunti sa iyong ulo yung cellphone, bagsak na yung exposure mo. So, ang gusto ng Department of Health, ipaalam sa mga tao, ay wag nyo na lang gamitin yung cellphone na katabi na ulo nyo, gumamit kayong tinatawag na hands-free kit or yung earphone na yun ang nasa tainga mo, pero yung cellphone mismo, nasa bulsa mo o nasa handbag, malayo sa ulo. Number one. Number two, pwede may speakerphone na lang yung iyong cellphone. Maririnig nga lang ng lahat ng tao yung inyong pinag-uusapan, ngunit napakalayo nun sa ulo mo. Pwede rin, mag-text ka na lang, mas mura pa. So, so yun yun. At eh, kaapat, kung yung signal, yung bars sa iyong cellphone, eh, kulang, uh, huwag ka nang tumawag kasi kapag ang signal eh poor, that means medyo malayo ka sa cell site o kaya medyo hindi talaga malakas ang signal ngayon, ang nangyayari yung cellphone mo, tinataasan yung power ng inilalabas na electromagnetic field na radio frequency. So mm -hmm. kung ikay kasama katabi ng ulo mo, mas mataas na matatanggap mo. So yun, you can control your exposure to this type of electromagnetic fields by simply moving the cellphone away from your head. Ilayo mo lang. Ikayo mismo, medical physicist kayo, matagal na sa larangan na to kayo ba naniniwala na may posibleng epekto ito sa sa uh, karaniwang cellphone user at kayo mismo paano kayo gumagamit ng cellphone okay ay uh, nagtitipid ako no so hindi ako tumatawag madalas <laughs> gunit natutulog ako katabi ko yung cellphone ko hmm. dahil ginagawa ko yung alarm clock at kumisa may tumatawag sa akin ng maaga so that's so katapat din ng tenga oh, mo malapit sa akin ko okay. in other words what i'm saying is yung class 2b possibly carcinogenic hindi ako talaga para sa sarili ko nag-aalala. However, we would like to to tell the people if you are concerned. Kasi syempre concerned din kami. Mino-monitor namin na siyensya. Uh -huh. Nalaman na namin ito bago lumabas. Okay. Pero dahil nga uh, we are in close contact with our colleagues in the World Health Organization uh -huh. in the International Commission on Non-ionizing Radiation Protection, alam namin ko ano talaga ang base hinihintay namin ngayon yung mismo report ng uh, the International Agency for Research on Cancer, monograph nila, na detalye ganyang kakapal. Ngunit um, matatagalan daw bago lumabas. Yeah. Meanwhile, nag-press release na sila. Kaya ang gusto lang namin malaman ng na ating mga kababayan, kung gusto mo talagang ma-minimize sa exposure mo sa type of radiation na to or electromagnetic fields, Ilayo mo lang yung iyong cellphone sa ulo mo. Meron na ba kayong nabalitaan dito sa Pilipinas na nagkaroon ng sakit o cancer na posibleng nang dito sa paggamit ng cellphone ng madalas na ganyan? Wala, wala. Wala Nap pa? Wala pa uh, kayong nababalitaan? It, even the uh, uh, brain uh, experts, the neurosurgeons, ang uh, brain cancer, napakahirap malaman kung ano talaga ang dahilan. And itong glioma is a very rare type of uh, brain cancer. Mm -hmm. Meron bang ibang uh, instrumento o bagay na posibleng magdulot ng ganitong klasing epekto sa ating uh, binagamit na pang-araw-araw? Well, radio frequency radiation ito, mm -hmm. itong nilalabas ng antena ng cellphone. Yan din ang nilalabas ng antena ng television stations, radio stations. Yung nasa tuktok ng inyong mga tore, yan din. And of course, yung inyong cell site kasi nag-uusap, yung antena ng cell site mo at yung antena na cellphone mo. Kung walay cellphone... Wala rin yung self So side. ano, hindi dapat lumalapit sa mga malalaking antena na ganyan? Kasi marami nakakalat na ganyan sa ating bansa. Ah, wala namang taong umaakyat doon sa tori at humaharap sa harap ng antena. May mga at, technician. Oo, oh, well, eto ngayon. Kami ay naggagawa ng na exposure studies, research namin. At uh, meron kami recent studies. Ang susunod namin kakunin yung mga antena na niyo mismo na inaakyat ng mga technician yun na nagre-repair kasi sila talaga ang at risk para mag-measure kami. Hmm. May nabasa akong uh, study ano na may nagkaroon daw ng eksperimento sa mga daga na sinimulate yung epekto ng cellphone yung yung itong tinatawag na radio frequency fields electromagnetic fields, uh, electromagnetic fields so. no. Itong mga daga na lilimutan daw nila yung mga daan papunta sa pagkain Ito, ibig sabihin may ng epekto sa kanilang memory at sa kanilang brain no. Uh, kayo ba na nyo rin itong mga studies na ganyan at naniniwala ba kayo na posibleng uh, may ganyan ding epekto sa tao? Yung tungkol naman sa memory, no? Uh -oh. Hindi yung cancer, yung memory uh -oh, naman. Oo, uh, meron tinatawag na sa, yung yung naging base nitong kwan ng IR. These are epidemiologic studies humans, ano? uh, retrospective tapos na yung exposure. Hmm. Merong mga studies na ginagawa sila mga volunteers. Hmm. Tapos na tao, oh. oh, mga tao <laughs> para expose for a while at titignan kung may epekto at uh, wala naman sila nakikita. Okay. So, ang ang na-prove nila is talaga in terms of concentration kung ikaw halimbawa ay nagda-drive at nagtatawag mm. sa cellphone. Talagang 'yan eh pinagbabawal na nga oh. natin. Oh. So, so 'yon pero yung ganun, kailangan pa nila na masusing pag-distraction naman 'yon. Oh, Hindi naman 'yon epekto sa oh. brain, no? Oo. Oh. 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 So, so far ang conclusion natin uh wala pang malakas na ebidensya oh. na may cancer causing uh, effect ang cellphones. Oo. So that's good news. Oo. So pero 'yun nga para na malaman ng ating mga kababayan, ang DOH ay mino-monitor ang scientific literature kasi mm. nga ongoing pa rin yung mga researches kasi nga bitin eh. Mm. Bitin yung uh, classification na 2B eh. Possibly, but anything is possible. Mm. So yun yung kwandon. So mino-monitor naman, we're in close contact with our colleagues in the World Health Organization at kung gusto lang naman kababayan natin na talaga makontrol exposure nila, ilayo lang nila yung cellphone sa kanilang ulo. Okay. Maraming salamat, Director Agnes, Agnet Peralta. Thank you, Howie.